Sa pamamagitan ng sayaw, musika, visual arts, nais ipakita ng mga Daetenyo ang kanilang natatanging galing pagdating sa larangan ng sining sa pagbubukas ng Second World Art Experience na may temang Ensure Environmental Sustainability na ipakita ng mga taga-Daet ang kanilang paraan ng environmental sustainability sa pamamagitan ng sining at naglalayo na rin para matulungan ang mga Daetenyo para mapaunlad ang kanilang talento pagdating sa larangan ng sining. Ito ay iikot sa buong Pilipinas, the first one in Angono, Rizal, tapos dito sa Daet. Pakagandang ma-develop yung talent ng kabataan. May ini-idolize sila ng mga kilala ng artist na taga-Daet. Kaya meron kaming 8 distinguished artists of Daet na bibigyan namin ng recognition during the week-long celebration. Tampok din sa nasabing pagtitipon ng batikang filmmaker at scriptwriter na si Ricky Lee na nagbigay ng ilang pananalita sa mga dumalo. Galing akong Daet and nagsimula akong matutong magsulat dito sa Daet. So, syempre, masarap sa akin na isipin na sana balang araw meron ding mga taga-Daet na maging writer. Umaasa naman ang mga Daetenyo, lalo na ang pamahalaang lokal nito na sa pamamagitan ng pagtitipon ay makatuklas pa ng mga may angking talino sa iba't ibang larangan ng sining. Gayon din ang pagsuporta ng pamahalaan sa kanila. Alam mo ng sala para sa Hataw Balita ng UNTV News Worldwide.